Hello guys! So ngayon guys, andito tayo sa mga kakahuyan sa prutas. Mag-harvest tayo. Good morning, Philippines! Good morning! Good morning everything! Guys, update tayo guys. Look, tignan nyo yung kamatis na galing sa labas na kinuha ko lang yung mga tumutubo. And look, marami na siyang ugat. Diba? Ang saya. Ang saya guys. Meron ng ugat. Sabi ko, oh my God. So, yung order ko from Amazon pala guys, yung lagayan nito at saka yung clay, yung ano yun? Yung parang circle na clay. So, in-order ko na siya. Ready na itong ipaplant. And then, hopefully, makabili tayo ng growing lights, guys. So, bibili din ako ng tomato. Bumili ako ng tomato yung dwarf. Kasi para talagang, hindi masobrang taas. Kasi ito siya, sobrang taas ng tomato na ito. Itatry ko lang naman ito talaga sila, guys. Yung mga hydroponic na planting sa winter. Tubig lang siya. Itatry ko naman. Hindi ko naman talagang i-force yung sarili ko na malungkot ako. Malulungkot ako kapag hindi siya tutubo. So, let's try the hydroponic system. Pero yung akin, walang pump. Change lang talaga siya ng tubig every once a week, I think. Good morning! Good morning everything. Hindi pa ako naliligo, guys. Kasi plano kong magputol ng damo sa inside the fence. Yung sa likuran namin, sa loob lang. Kasi tumaas talaga siya. And natakot ako kasi parang the whole next week na naman, isang araw lang yung may sunny. And maulan daw. At ngayon guys, may bagyong darating. So, Henry ba yun? May bagyong darating at saka malakas daw yun. So si Tami nagmi-message sa akin. Nataranta ako kasi ang sabi niya, titingin daw ako sa news kasi 75 km/h daw yung hangin. Oh my God, natakot ako guys. So ngayon tinitignan ko, meron nga storm, hurricane, papunta dito. Pero hindi talaga direct dito sa amin. Mapunta siya sa New York pero parang paliko, papuntang Long Island kasi yung iba kasi yung New York City, and then ganun, paliko siya, and then dito kami. Ganun. So, maano pa rin kami ng hangin, ulan, so yun. At saka sa trabaho si Tami ngayon, so si Tami nag-alala siya kasi baha for sure. So, maglunok talaga yung sa basement doon sa isang bahay talagang. So, mag-cut ako ng din maligo, and then magluto ng rice kasi baka mawalan tayo ng kuryente. So, yung grill sa labas, binaba ko para hindi lilipad. And then, itumba ko mamaya yung table. And then, i-ano ko na lang yung mga bangko, ihag ko sa, and then, dalhin dito yung plant. And, so yun, yung mga tomato, for sure, matumba. So, yun, pabahala na si Batman, basta kay safe kami. Iniisip ko na kung saan kami magtatago, kung sobrang lakas talaga, sabi pa ni Tami sa basement, yung kung saan yung pusa na area. So, doon kami. Hala, Albany! Natakot ako guys kasi matatakotin ako sa hangin guys. Yung bahay ni Biyanan malakas yun, parang maganda yung yung bahay ni Biyanan kasi strong, as in hindi mo mapifeel na hindi talaga. Ito talagang bahay na to is puro yung alam nyo naman yung ngayong generasyon, yung mga bahay easy lang, di ba? Lipa rin ng hangin, ganun. Hi guys! Hindi pa rin ako naliligo kasi nagpahinga ako guys kasi galing ako sa labas. Nagtubig. Nagcut ako ng grass. Pakita ko sa inyo ha. So, tapos na ako sa lahat ng yard guys. I'm so happy na nakat ko na lahat. Pagkatapos ko palang nag-cut, nag-weedwhack ako sa gilid-gilid. Lahat ng gilid sa fence, sa kahoy, sa dito gilid, sa bahay, palibot, sa bulaklak, sa kahoy, sa harap. Lahat, yun yung ginagawa ko. And dito din sa harap, tapos nag-cut, tapos na po nag-weedwhack. So, yun siya, yun, dito sa sa front yard, tapos na din, yun, so, tapos na sa front yard. So, yun, tapos na dito sa front yard, dito sa gilid, dito sa harap, nakapag-weedwhack na ako dito.
At saka, yun na, nakakapagod kasi with cutting and then widwalk. And then, pagkatapos ng widwalk, ibinoblow ko yung mga damo nandun sa driveway, sa dito sa gilid, harapan, lahat. So, ang itim-itim ng mukha ko in real life at saka dito liig. Dahil nga, hindi natabunan ng sakto at saka dito. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Meron na tayong suotin, damit. Dress, damit. Okay, try na ito. Meron pa ako dito. Meron akong labahan pa. Yung mga sinuot ko kanina. Ito siya, hindi ko ito dinadry kasi magsishrink. Itong mga pajama ni Mr. Lahat ng damit niya except sa Andy at saka medyas. So, yun yung dinadry ko. So, guys, i-end ko na tong vlog, guys, kasi tignan natin kung anong ganap bukas. Kasi bukas daw ng umaga, darating si Henry. So, hopefully, hindi masyadong malakas dito. Kasi bukas ng umaga daw, darating dito si Henry. Sabi pa ni Tami, kapag malakas daw yung storm dito, sa area namin, so, ang gagawin ko raw, I have to pay attention kasi matatakotin ako, plus hindi lang yun 75 per hour yung hangin. So good luck to us. Paborito ko talaga to, guys. Matagal na to, guys. Nipis na nga eh. Paborito ko eh. Kaya hindi ko malit-go. Nipis na. Matagal na kasi ito. Tignan nyo naman ito, guys. Sinabi ko lang na who's coming. Akala nila yung ama. Lahat na lang maintindihan yung mga sinasabi ko. Roxy, come here. Ha? Misty? Roxy? Oh my God. Akala nila, who's coming? Tignan nyo na. Tignan nyo. Alam talaga niya yung mga sinasabi ko. You think somebody's coming? Who's coming? Akala niya, dito yung ama niya. You think somebody's coming? Who you think it is? No one is coming, oy. No one is coming. Nakikinig yan sa door. Kaya yun, ganyan yung position niya. Yung isang tainga doon sa garage. No, he's not coming home. I'm just joking. Yung mata nagliraw-liraw. Wala man, oy. Wala man akong sinabi na, Dada. Ano man, sabi ko lang na, who's coming? Huwag kang iiyak. Okay, let's go. Ang daming ibon. Pakainin ko itong mga ibon, guys. Ang dami. Let's pakain-kain na ibon. At bigyan ako. Ang daming pagkain, guys. Oh. Puro yan sa ibon lahat. Oh. Matagal na tong ganito si Tami, guys. Matagal na tong loko-loko. Come on, let's go feed the birdies. Come on. Come on, Mang. Okay. Hey, don't do that. Roxy. Look, ang saya ng mangga. Dinagdagan ko siya ng lupa. Look, lumaki yung dahon. Ang saya. I think tubigan ko to. Hi, Roxy. Hello, Mom. Ito naman, pinutol ko siya, diba? Ito siya, pinutol ko. Yung kalamansi. Alam niyo ba kung ano yung naobserbahan ko after pinutulan ko? May tumutubo na dito. Dito. So, yan. So, ganyan dapat yung gawin kapag pataas lang siya ng pataas at saka walang sanga. Kailangan mo lang talagang putulin. So, magsasanga yan. Kailangan ng kunin. Look. At saka ito din, oh. Kasi sobrang ano na. Sobrang hinog na.
Ang daka, meron pa dito sa ilalim mo. Kunin natin. Oh, ayan. Ay, sira man ito. Sira. Ang daming talong. Ang dami. Look, ang dami, oh. Look, ang daming bunga. Ito din dito. Look. Doon sa kabila. Before natin ito i-end, may packet yung sa Amazon dumating. So, let's see kung ano. Ay, ito na yun. Look, ito na yun. Ito yun siya, guys. Pakita ko sa inyo, ha. Ito na yung para sa garden natin sa winter. Ito siya, in order ko for 3 inches, I think. This is 3 inches. 3 for our hydroponic. Na ano. Maliit lang siya, guys. Pero yung ugat niya is dito lalabas. Yun. And then, lagyan na lang natin dito ng yun. Maliit siya. Kasi ito, I think, ito na yung pinakamalaki niya na ano, 3 inches. Wala akong nakitang malaki eh. So, ang hinihintay ko na lang is yung clay para ilagay na natin yung tomato. Harvest tayo, guys. Harvest. Dito tayo dadaan. Yung apple hindi pa ready. Halok, lumaki na. Ito yung tinanim ko, guys. Lumaki. Kuha tayo ng apple. Apple. Dami dito. Dito hanggang doon. So, yun yung bahay. Dito, ganito yung bahay. Kapag andito ka sa giliran. Itong fence namin pala, guys, kailangan na siyang i-change. Pero, kailangan namin ng budget. Para makaano tayo ng bagong fence kasi talagang rotten na siya. Diba? Yan. Dito tayo. At saka ang laki ng bag. Oh my God, ang gaganda dito, guys. Ang ganda ng ano dito, oh. Malaki. Look. So, dito tayo. Hello, guys. So, ngayon, guys, andito tayo sa mga kakahuyan sa prutas. Mag-harvest tayo. So, kaya yon andito po tayo. At saka may dala tayo. Bye! Hanap tayo. Dito. Okay. Kasi masayang lang po ito. Masayang lang po sila, guys. So, kailangan ko lang silang i-harvest para ipamigay, di ba? Kasi masisira lang sila, guys, kapag hindi ipamigay. Look, dito. At saka, ang daming hinog doon, oh. Kuha tayo doon sa kabila. Malaki, guys, oh. Ito, malaki. Ito. Sana dito si Tami para matulungan tayo. Look, malaki, oh. Ang laki. Ang laki. Grabe, oh. Dito. Grabe, guys. Ito yung first time kong hinarvest talaga ito. Kasi, oh my God, may ano sa ano ko. Ano yan? Shit. Ano to? Oh my God, ang dami. Ang daming nag-ano sa paak. Oh my God.
What? It's me. It's me, you crazy doggies. Hindi niya ako kilala. Kigwa kayo. You guys are crazy. Ilagay ko na dito guys. Oh. Direksahan na. Direksahan na para ito may malaki. Look. Diba? Ang dami dito itong puno na ito. Ang dami. As in. At saka maganda yung bunga. So, ipamigay ko to guys. Kasi iwan ko kung saan ko siya ipamigay. Hindi ko alam. Ang taas naman ito. Hindi ko abot. Ang taas eh. Hindi ko maaabot sa taas. Ang sayang. Hindi sa taas. Malaki ba? Malaki. Ang sa taas. Oh my God. Ang hirap. Ang hirap. Ang hirap palang abutin. Masaya ito pag ilagay sa itinda ba? Tinda sa Pinas. Sarap ito itinda. Daming bunga dyan na magandang i-harvest dyan. Tignan natin ito dito. Ay, meron din dito. Look, malaki. Dito. Malaki din. Dito sa taas. Goodness. Ang laki. Ang laki-laki. Ang bigat. Ito malaki. Marami na to. Look, marami na. Ano? Ito. So, aalis tayo guys. Mamigay tayo. Dito din. Okay. Ang daming natatagak. Ay, sayang. Sayang. Aray, aray. Aray, aray. Aray. Bubuyog. Pistola. Ay, may hinog. May hinog. May hinog. May hinog. Oops, nahulog. So, ngayon, wala man akong bag, eh. Ano bang, kasi kung ziplock, ano siya. So, ngayon, ang gagawin ko is, maghanap muna ako ng bag, kasi, iisipin ko kung sino yung dalhan ko nito. So, ngayon, i-ano ko lang ito, parang, siparit-siparit ba. Itong mga bag na to, matagal na to, yung wala pang pandemic. Ito, mga ShopRite bag. So, silo ko ang laki, oh.
So, this is not enough, guys. I'm going to get more. Pahinga lang muna ako kasi yan, ito yung mga ibigay natin. Hindi ko pa alam kung sino yung mga bigyan ko pero i-deliver ko to. Kuha pa ako dito kasi doon pa kasi marami pa.